welcome to our channel, Kiray and Kiddos! So, ayan. So, for today's vlog, mga Chikiddos, is another unboxing. Ayan. O, diba? Ang dami kong i-unbox. As in, talaga, thanks God, ang dami kong i-unbox. So, sorry, parental guidance. Saglit lang. So, ayan, guys. So, ayan, unboxing natin to. Sa ano to, sa Amazon. I think one of the accessories na in-order ko for my camera. So, let's do it. So, yes. This is it. Ito na nga yung ano, yung accessories ng camera. So, let's start first here. Ito yung holder. Cellphone holder. Ayan, ang cute niya. Cellphone holder siya. Na pwede din siyang i-ano kasi kulang yung mga ano ko. So, ayan guys. So, let's try it. So, ayan. Ay, hindi siya pwede dahil may ano. So, let's do the other one. Ay, hindi siya pwede sa ano. Malaki. Malaki siya. Wait. So, let's do here. So, ayan. Tapos, so, ayan guys. Let's try it again. Na-disturbo ako kasi si Alex pumasok. So, ganyan siya. Pang double, ano siya, double holder. Pang extra extension or ano pa. Hindi siya na, ano, sabit lang. So, sabit. So, ganyan. Yan yung purpose niya. So, diba? So, let's try the other one. Let's open the other one kung ano ito. Ito naman is pwede siya sa table. So, ayan guys, mga Chikiddos. Dami kong ilan. Ito, gusto ko to siya. Kahit saan mo siya pwedeng isabit. Alam nyo? Kahit saan siya pwedeng isabit. So, I have this one also. Pwede siya sa camera, yung camera mo, cellphone. So, ganyan siya. So, for example, that one. Ay! May ano kasi siya sa likod, may ring kasi, kaya hindi siya maano. So, let's do this here. So, for example, ayan, cellphone ni Alex to. Pwede siyang ikabit sa table or ihang mo siya, tapos ganyan, sa puno. Tapos ganyan mo siya, stabil talaga siya. Ayan. Kita nyo? Ayan siya. Like that, oh. Kaya gusto ko siya. Nakita ko to sa isa sa mga ano, sa isa sa mga vlogger. Isa sa mga vlogger, nakita ko to, itong gamit niya. Kasi, ano lang, yan mo lang sa bag mo. Kasi maliliit siya eh. Maliliit siya. So, like it. Yan, gusto ko siya. Tapos, ito talaga yung pinakahihintay ko. Ano siya yung, ano siya ng camera. Ito ng ito. Kasi hindi ko magagamit yung microphone ko kasi walang holder. That's why, nagbili ako ng extra cage niya. Okay. So, ayan siya. Ito yun siya. See ito? So, ganyan mo lang. Ganyan mo lang siya dito. So, gawin natin ano. I-install na rin natin.
So, ayan na siya. Madali lang siya. So, ayan. So, since may ano na ako, pwede ko na siyang i-install. So, ayan na siya guys. Nalagay ko na sa new gimbal ko. And now, ito yung pinakahihintay ko talaga. Because of my new microphone, hindi ko siya ma-install. So, I have to... So, yan yung mga extra accessories natin. And... So, ayan na siya guys, di ba? Maganda siya. I hope na mag-clap siya. I-on natin. So, ayan. Vlogger na vlogger. Hindi siya nag-ano. So, ayan guys. So, ayan na. O, diba? Ang ganda. Hi guys! Welcome to our YouTube channel! Naglobat yung camera. Ay, lobat siya guys. Yung mga accessories ng camera ko. So, diba? Vlogger na vlogger ang yaya Kiray nyo. Ayan. So, ayan siya. Finally! So, ayan mga Chikidudes, na set up ko na all the accessories sa camera. And the accessories also sa gimbal. Ito na yun siya. Ito yung extra holder ng cellphone na pwede mo siya i-connect sa gimbal or sa normal na normal tawag nito, normal selfie stick. Pwede din siya. So, ayan na siya. So, I'm so happy na nakakita ako ng cage na pwede pala siyang ganito. Na para ma-install ko yung microphone ng camera ko. Though, yung camera ko naman is may built-in microphone naman siya. Pero lang, dahil nga lang gusto ko lang maging feeling ang vlogger. Char. That's why I ordered this microphone from Rode. So, ayan na siya. So, yan yung setup ng natin. Ng gimbal natin. Hindi masyado siyang mataas. Wait lang. Dahil yung gimbal natin is bago rin. Nagpalit ako ng ng brand. So, ayan siya. Diba? Yan yung mga accessories na nabili natin sa Amazon. And I'm gonna show you also yung isa. Ito yung isa na pwede mo siya i-clip sa sa table. Pwede mo lagyan ng yung extra holder for your cellphone, or pwede rin yung camera na yung vlogging camera, pwede rin dito. So, pwede. Kahit saan siya isabit, guys, mga Chikidudes, ganyan siya. So, yun talaga ang gusto ko talaga to. Kasi, ang dami niyang paraan na gamitin. Itong kung ayaw kung hindi ko feel magamit ng gimbal ko, kung ito lang,
pwede ko ito gamitin. Yung camera ko ilagay dito, tsaka isabit ko ron. Isabit ko ba kung saan. Talagang ano siya. Ang galing niya, ang galing. Ayan siya. So, diba? So, tingnan natin dito. So, ayan. Ayan yung mga accessories natin. Daming alam. Oh my God. Tapos, this one. Ang purpose naman ito, why I buy this one, this holder, kasi minsan, most of my vlog kasi, like, may ano ko, for example, like yung mga unboxing vlogs ko, may ano kasi ako may focus ako, ang talking camera sa akin. May focus ako sa ina-unbox ko at saka yung ano, ayoko yung iba-iba yung standard na gagamitin ko. So, that's why I decided na magbili na lang ako ng extension para isang ano na lang siya. Para yung mata ko is isang direction na lang siya. Hindi ako maglingon-lingon kasi mga previous vlogs ko sa unboxing, ano ay, yung wala yun eh. So, ayan. So, I'm trying my best na medyo ma-update natin yung ano natin, yung mga gamit natin. At saka, ma-ano din natin, ma-update din natin yung mga vlogging tricks natin or saka yung mga pag-i-edit ng mga videos natin. Diba? So, ganyan. Iyaan nyo na yung mga wire dyan, mga chikidudes, kasi hindi pa talaga dumating yung last order ko sa ano, sa studio table ko. So, ayan, baka mga next month pa siguro. So, ayan mga chikidudes. O, diba? Hindi naman siya kabigatan, guys. Parang yung weight nito is kaya-kaya lang. Parang isang ano lang, isang boteng tubig lang siguro. Hindi naman siya, kasi nasubukan ko siyang i-ano. Pero, kung mag-vlog ako, yung like yung vlog na gala-gala, hindi ko to siya i-install. For ano lang to, dito lang sa bahay ko mag-unboxing ako, yung mga other vlogs ko na kailangan ko ng dalawang camera na gagamitin or yung camera or handy ko. So, talagang very good idea ito. Ayan siya. Diba? So, palubat na yung gimbal natin. Hindi ko na siya na ano. So, ayan guys. So, thank you for watching. Please don't forget to share, like, subscribe to our YouTube channel, Kiray and Kiddos. Sa hindi pa na-subscribe dyan, please hit the notification bell down below para ma-update kayo sa mga walang kwentang vlogs namin. Ayan. Bye!